Magandang umaga po sa inyong lahat. At welcome sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno. Mga kapatid, sa ating mga pagbasa, dalawang bagay, labas at loob. Pagpasok at paglabas. Sa ating unang pagbasa, narinig natin the fall of man. Narinig natin kung papaanong nahulog sa kasalanan sina Eva at Adan. At ang pagkahulog sa kasalanan ay paglabas sa grasya ng Diyos. Kaya nga ang kasunod na nito ay ang paglabas ni Eva at Adan sa paraiso. Ang paglabas ni Eva at Adan sa biyaya at grasya ng Diyos sa ating ikalawang pagbasa, narinig natin si San Pablo na sinasabi ang tungkol sa nakikita at hindi nakikita. At ang nakikita natin ay kung ano yung nasa labas. Nakikita natin kung ano yung nasa labas at hindi natin nakikita kung ano ang nasa loob. Sa ating ibanghelyo, narinig din natin, nasa labas nasa labas ang ina at mga kapatid ng ating Panginoong Heso Kristo. Labas at loo. Mga kapatid, ang paanyaya sa atin ng ating mga pagbasa, unang-una, pumunta sa kung nasaan si Hesus. Pumasok sa kung nasaan ang ating Panginoong Heso Kristo. Tayo dito ngayon, napakaraming tao dito sa Minor Basilica ng Jesus Nazareno, pero pwedeng nasa loob nga tayo, pero yung isip naman natin, nasa labas. Maraming ang tao sa labas, pero ang puso't isip ng nasa labas ay nasa loob. Sa ating Ebanghelyo, sa unang bahagi, narinig natin, nasa loob ng tahanan ang ating Panginoong Heso Kristo. At sa loob ng tahanan, dahil nandoon ang ating Panginoon, gustong pumasok ng lahat ng tao. Pero bakit? Dahil kung nasaan si Jesus, nandoon ang kagalingan. Kung nasaan si Jesus, nandoon ang biyaya. Kung nasaan si Jesus, nandoon ang kaligtasan. Kaya nga maintindihan natin kung bakit napakaraming tao na gustong pumasok doon sa tahanan kung nasaan ang ating Panginoong Heso Kristo. At yun din ang paanyaya sa atin ng ating pagbasa. Pumunta tayo kung nasaan ang ating Panginoon. Dahil kung nasaan ng Diyos, nandon ang biyaya, nandon ang kadigtasan, nandon ang pagmamahal. Pangalawa, inaanyayahan tayo ng ating pagbasa na papasukin sa ating buhay ang ating Panginoong Heso Kristo. Mga kapatid, dito nagkamali si Naebat Adan. Dahil bago sila magkasala, nasa buhay nila ang Diyos. At nasaan sila nung nasa buhay nila ang Diyos? Nandoon sa paraiso. Nandoon kung nasaan dinaranas nila ang kasaganaan. Nandoon kung nasaan, dinaranas nila lahat ng kaginhawahan. Pero noong sila ay lumabas sa utos ng Panginoon, noong sila ay lumabas sa grasya ng Diyos, para na rin silang lumabas, para na rin nilang pinalabas sa buhay nila ang Diyos. At ano yung kanilang naranasan? Sinabi nung Sinabi ng Diyos sa ating Unang pagbasa, paghihirap, kahirapan. Kaya mga kapatid, pinapaalala sa atin ang ating pagbasa, papasukin sa ating buhay ang ating Panginoong Heso Kristo. Pangatlo, kung papapasukin natin sa ating buhay, papasukin din natin sa ating bahay ang ating Panginoon. Pag sinabi nating bahay, ang isa pang tawag sa bahay ay tahanan. At pag sinabi nating tahanan, merong pagtahan. Pag sinabi nating pagtahan, merong kapahingahan, merong pagtigil, merong ginhawa. Pero ang tahanan ay magiging tunay lamang na tahanan kung sinusunod ang kalooban ng Diyos. Ang tahanan magiging tunay lang na tahanan kung sinusunod ang utos ng ating Panginoong Heso Kristo. Sa bandang huli ng ating Ebanghelyo, sinabi ng ating Panginoon o sinabi sa ating Panginoon, nandun sa labas ang inyong ina at mga kapatid. Pero anong sabi ng ating Panginoon? Sino ang aking ina at mga kapatid? Nandito. Dahil ang aking ina at mga kapatid ay ang sumusunod at nakikinig sa aking salita. Mga kapatid, ang paalala sa atin ng ating Ebanghelyo, makinig sa ating Panginoong Heso Kristo. Makinig sa Kanyang salita. At punuin ang ating tahanan ng Kanyang salita. Dahil ang bahay, ang isang tahanan, magiging tunay lamang na tahanan kung nandoon sinusunod ang ating Panginoong Heso Kristo. At ano ang Kanyang utos na dapat sundin? Magmahalan. Kaya ngayong araw at sa mga susunod pa, alalahanin natin ang paalala ng ating mga pagbasa. Pumasok sa kung nasaan nandoon ang ating Panginoon, papasukin sa ating buhay ang ating Panginoon, at papasukin sa ating bahay ang ating Panginoon. Dahil sabi nga sa ating salmo, sa piling ng Diyos, sa piling ng poong Diyos, may pag-ibig at pagtubos. Amen.